It's Ngern TV! Hello mga katropa, ayos ba tayo dyan? Ay, naku, bad trip. Nadali na naman tong plat ko. Merong umaakyat dito na rodent. Ewan ko kung ano, siguro po, sumo ano. Hinukay yung aking ano, yung aking plat. O, oh, tinang, namatay yung dalawang ano. Na nawala yung dalawang na uh, ano ba ito? Broccoli yata ito. Oy, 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 oy. Hello mga katropa! Ayos man tayo dyan. Ito, ang ganda ngayon ng panahon dito sa San Diego. Pero nag, uh, malamig na po. Kaya ito, naka, ano na ako, naka-sweater na ako. Uh, pasensya na kayo mga katropa kung hindi ako Uh, nakagawa ng video for the past week dahil uh, uh, itong topic natin na to na i-discuss ay uh, matagal nang namuu dito sa isipan ko at ang ito po ay ang katanungan na nilika ba ng Panginoon ang kasamaan? Pero bago po tayo mag-umpisa, Uh, kung hindi pa po kayo nagsusubscribe sa channel ko, eh mag-subscribe na po kayo at i-click ninyo yung notification bell para sa mga bagong videos na i-upload ko. Also, i-like na rin po ninyo. Okay, so, itong tanong na to, nilikha ba ng Panginoon ang kasamaan? Uh, matagal na namuusa isipan ko itong tanong na to. Ano uh, nga uh, ako eh bata-bata pa. Ito'y tinatanong ko sa sarili ko. Eh hindi ba nilikha ng Panginoon ang lahat ng bagay? Eh di siguro nilikha rin niya ang kasamaan, di ba? Pero sa aking pananaliksik at i-share ko po sa inyo, um eh, papatunayan ko sa inyo, hindi po nilikha ng Panginoon ang kasamaan. So uh to start off, ano, uh, gagamitin natin itong libro na to, Book of Jubilees. Okay? Para uh, umpisahan itong topic na to. At uh, binasa ko po itong first and second chapter, no, all the way to the to chapter 5 yata ang binasa ko, no. Uh in an effort to find out uh Meron bang indications sa mga kasulatan na nagsasabing uh, nilikha ng Panginoon ang kasamaan? At uh, ni ko po siya nil uh, five chapters ang aking uh, binasa dito. At uh, masasabi ko sa inyo, wala po roong indication na nilikan ng Panginoon ang kasamaan. Pero ito po ang aking napag-alaman. Inumpisaan ko po ang pagbabasa dito sa Book of Jubilees sa chapter 2. The angel dictates to Moses the primeval history, the creation of the world, and the institution of the Sabbath. Okay, kasi yung chapter 1 po ng Book of Jubilees. Eh, revelation at mount sinai ito po ay eh, nagpatungkol doon sa panahon na nakarating si nakarating na ang mga Hebreo kasama si Moises sa Mount Sinai at doon po ay ni kay Moises ang uh, kasaysayan ng mundo at uh, nakasulat po rito yung huling part ng ano ng uh, chapter 1 ng book of Jubilees Yahua commands the angel to write for Moses okay yung lahat ng history ng uh, yung history ng sangkatauhan okay which starts in chapter 2 and uh, kung babasahin ninyo, ninyo lahat itong chapter 2 wala po rito nagsasabi na nilika ng Panginoon ang kasamaan so Straightforward answer lang po, hindi po nilika ng Panginoon ang kasalan, ang kasalanan o kasamaan. So, paano nga ba nagumpisa yung kasamaan? Kung babasahin ninyo ang kabuuan ng uh, Book of Jubilees, no, sa chapter 2, uh, uh, tinake up doon yung ano, paradise and the fall. Kung yung pagkakasala ni Adan at Eva uh, yung po ang unang uh, indikasyon ng appearance ba nung kasamaan or kasalanan ang unang kasalanan po na nangyari dito sa mundo ay ang kasalanan ni Adan at Eva yung disobedience nila na kinain nila yung frutas, yung forbidden fruit diba pero, meron pong issue dito eh. Kasi, si Adan at Eva ay nilinlang. Sila eh dinisib o uh, sinidus ng serpent. Okay? Now, sabi ng sa mga Biblia dito, yung mga current versions natin, no, yung pagkakaintindi ng tao, ang serpent daw e eh ahas or at least isang uh, reptile Okay na nagkasala naging ahas ganoon pero kung babasahin ninyo po mabuti ang kabuuan ng lahat ng kasulatan maiintindihan ninyo na ang tawag ng mga Hebreo kay Lucifer ay serpent or old serpent kaya nung doon sa sa Genesis nung dinescribe yung uh, event kung saan Uh, nagkasala si Adan at Eva. Ang serpent po doon na tintawag ay si Satanas. 'Yun po ang tawag ng mga Hebreo at ng mga kasangkalanitan kay Lucifer, the old serpent. So yung pong idea na o oh, ahas daw, yung nakapulupot sa puno. Tapos sinid uh, sinidius niya si at Eva para kainin ng prutas hindi po sa hindi po serpent, hindi po isang reptile. Ang tinatawag na serpent sa Biblia ay si Satanas. Okay? So, yun po ang unang ano, indikasyon ng pagkakaroon ng kasalanan dito sa mundong to. Yun ang unang kasalanan. Pero yung kasalanan na yon ay isang pagkakamali na ang dahilan doon ay ang seduction ni Satanas. Pinakain niya yung prutas. So, bukod sa kasalanan ni, Edat, ni Ebat Adan, yung mas matindi pa doon ay ang kasalanan ni Satanas. naiintindihan niyo So, yun po ang unang indication ng appearance, abomination, okay, ng, ng kasalanan o kasamaan. Okay? Yung po kasalanan, kasamaan, isa yun kasalanan kaya masama, di ba? Kasalanan, kasamaan. <laughs> okay. So uh yung po ang unang ano, 'yun po ang unang kasalanan na nakita ko na nangyari sa mundo. Ang pangalawang kasalanan po na nakita ko dito ay 'yung nandoon sa chapter 4, 'yung istorya ni Cain at ni Abel kung saan pinatay po ni Cain si Abel. At uh, dahil doon, pinalaya siya ni Adan sa Land of Creation, sa Habila. At doon siya nanira sa ibang lugar. Okay. So, itong si Kaid ay nagkaroon ng kasalanan, pumatay siya. Pinatay niya yung kapatid niya. Okay. So, so, yun, yung pangalawa na dito sa binabasa ko. No? Yung mga origins ng kasalanan o kasamaan. So, yun po yung pangalawa na nakita ko. Ang pangatlo, na nakita ko na matinding kasamaan na nangyari sa mundo ay ito pong ano, chapter 5 Fall of the Angels and Their Punishment The Deluge Foretold Okay, so ayon dito sa chapter 5 ng Book of Jubilees ito pong meron pong mga anghel, angels na bumaba sa planeta natin sa mundo natin para turuan tayo at protektahan tayo. Yun ang kanilang job o trabaho na ibinigay sa kanila ni Elohim. Okay? Para uh, pangalagaan ng sangkatauhan. Ngunit, nung pagbaba no itong mga anghel na ito, nakita nila na ang mga kababaihan ng mga sangkatauhan ay magaganda at na si sila, ibig sabihin ni eh, nagustuhan nila yung nakita nila na magagandang babae at yun po ang naging kasalanan nila, nagbuklod uh, buklod sila, yung mga anghel at uh, nag-usap sila at uh, nagkasundo sila na lahat sila about 200 of them na mga angels bumaba sila at nangako sila sa sarili nila nagagawa sila nung kasalanan na 'yon. At ang kasalanan ay ang gusto nilang mag-create or mag-reproduce ng anghel at tao. Ibig sabihin paghahaluin yung genes ng anghel at tao. So, ang nangyari, itong mga angels kinuha nila yung mga babae na gusto nila at at uh, inasawa nila. At 'yun po nagbung, doon nagbunga yung mga nephilim, yung mga evil uh, monsters, mga malalaki, mga giants, mga iba-ibang abominations sila na yun ang ano naging resulta ng kasalanan ng mga angels kaya sila ay tinawag na fallen angels sila po ay yung mga watchers na na dapat sana ay uh, tutulong sa sangkatauhan pero ang ginawa nila, pinagre-rape nila yung mga babae at nagkaroon po ng mga Nephilim. Kung uh, nais ninyong malaman ang mga details tungkol sa mga Nephilim, tungkol sa mga Watchers, uh, I suggest uh, basahin ninyo yung Book of Enoch. Isa po sa mga libro na kinanggal ng simbahan sa Biblia. Hindi ninyo makikita sa Biblia ito, ito po ay yung Book of Enoch at uh, fortunately naman uh, mayroong uh, mga books sa uh, YouTube. Uh, hanapin lang ninyo yung mga audio book na yon at uh, mapapakinggan ninyo kung ano yung mga nakasulat sa Book of Enoch. So, ayun po sa Book of Enoch. Outside na tayo sa Book of Jubilees. Ha? Ayon sa Book of Enoch, itong uh, mga fallen angels ay bumaba sa mundo nung panahon, kapanahunan ni Jared. Si Jared ay, one, two, three, four, five, pang-anim, pang-anim sa henerasyon ni Adan. At uh, nung panahon niya, noon po bumaba ang mga uh, watchers at nakita nila yung mga naggagandahang mga chicks at uh, na-inlove sila. <laughs> at yun po ang nangyari, nagkaroon sila ng kasalanan. Yun ang pangatlong kasalanan na nakita ko na in sequence ba yung mga pagdaan ng panahon. So, ito pong uh, kasalanan na to ng watchers or fallen angels ay napakalaki kasi Uh, unang-una, uh, dinifile nila yung uh, dugo, yung DNA ng katsang katauhan. Hinaluan nila ng DNA nila. At ang resulta nga po ay nagkaroon ng mga monstrous mas monstrosities sa mundo mga higanting uh, creatures mga creatures na uh, hindi tao, so to speak. Okay? At ito pong mga Nephilim na to ay totally evil. No? Pinapatay nila yung sarili nila, pinatay nila lahat ng mga, yung mga tao, tapos pinatay nila yung sarili nila, pinatay nila yung mga lahi nila, nagkain-kainan sila, nagkakainan sila. So, yung po yung sumpa na ano, na dinala nila itong mga Nephilim pure evil sila, pinapatay nila yung sarili nila at pinapatay rin nila yung mga sangkatauhan so uh, ito po yung klase ng kasalanan na uh, alam ko merong mga tao dyan na nag-iisip eh, sabi nila eh, yung uh, the sins of our fathers na the sins of our fathers daw, hindi dapat ipinapasa sa anak ba? Diba? Now, uh, para sa akin, agree naman ako doon kasi mayroon talaga mga kasalanan. Hindi talaga dapat pinapasa sa anak. Tulad, halimbawa, uh, yung ama o yung ina na ngaliwa, isang kasalanan, uh, hindi papasa sa anak at uh, ama yun, uh, mga anak yun. Di ba? Halimbawa, pumatay ka ng isang tao. Di ba? Ay, hindi mo naman maisusumbat yun sa iba. 'di ba? Pero merong mga kasalanan na sukdulan. Katulad nitong kasalanan ni Adat at Eva. Okay, na disobedience na kinain nila yung prutas, yung forbidden fruit. Ewan ko kung naiintindihan ninyo, pero nung i-deport si Adan at Eva sa paradise at dinala sila dito sa land of creation, sa Havila, eh yun po ay yung pataw na parusa sa kanila. Okay? At isipin nyo, hanggang ngayon, nandito pa tayo sa mundong to. So, yung kasalanan ni Adan at Eva, hanggang ngayon, ay dinadala pa rin natin. So, yung sinasabi ninyo na the sins of our fathers, eh, basahin ninyo mabuti yung Biblia dahil malalaman ninyo doon na may katotohanan po yun na mayroong kasalanan, mga kasalanan na dadalinin ng mga anak ninyo. Okay? Katulad ng kasalanan na idolatry ng mga Hebreo noong araw. Nung pagkamatay ni Haring Solomon, itong mga Hebreo, natuto uli na sumamba sa mga idols at dahil doon bilang uh, kaparusan sa kanila ay hinayaan ng Elohim ng Panginoon si Yahua na ma-invade ang Israel ng mga parisya, mga parisis, mga parisis, mga mga pariseo, mga Persians. Kaya po bumagsak ang Israel dahil po sa kasalanan na yon yung idolatry so yun po ang mga napag-alamang ko uh, base sa pagbabasa pa lang nung limang chapters ng Book of Jubilees okay so in conclusion yung uh, uh, idea na nilikha ng Panginoon ang kasalanan o kasamaan ay hindi po totoo. Dahil ang kasalanan o kasamaan po ay isang abomination, isang pagkakamali, isang bagay na hindi dapat na andoon. Kaya nga kasalanan yun eh. See? Disobedience yun. Eh. So, ang kasalanan ay nagmumula rin sa free will na ibinigay sa atin ng Panginoon. Ang mga uh, angels, meron din silang free will, kaya nga nagkakaganon yung si Lucifer. <laughs> di ba? <laughs> Dahil akala niya, sa isip niya, kaya niyang ma malamangan o uh, uh, mahigitan ang uh, Elohim, ang Panginoon. So yung po ang unang kasalanan na napakalaka, napakalaking kasalanan yung kasalanan ni Lucifer na yung ano yung fresh commandment ba I am the Lord your God and there are no other gods uh, before me o, si si Lucifer po ang number one na na instigator nung kasalanan na yun dahil sa pag-iisip ni Lucifer ay mas magaling siya sa pangano sa Panginoon yun ang unang kasalanan, okay, ang pangalawang kasalanan ni Eva at Adan ay yung uh, disobedience nila, deception naman ang naging uh, ang uh, dahilan noon. So ang kasalanan ng tao ay hindi uh, hindi nagmula sa sangkatauhan mismo kundi dahil sa panlilinlang ng demonyo. Nakikita niyo na ninyo kung ano ang ibig kong sabihin. Tayong mga tao, may kasalanan tayo, pero ang kasalanan natin ay dahil sa panlilinlang ng serpent, demonyo o si satanas. So, ang susunod na napakalaking kasalanan na nangyari ay ang kasalanan ng mga watchers or mga fallen angels at ang pinakakasalanan nila ay ang law of nature kung saan dinidikta doon to reproduce after your own kind. Halimbawa, aso sa aso, pusa sa pusa, tao sa tao, di ba? So ang ginawa ng mga watchers kung saan nakipagtalik sila sa mga tao ay isang malaking kasalanan kasi it went against the law of nature mismo to reproduce after your own kind. See? So, yung kasalanan na yun ay dinala ng mga Nephilim. Okay? Actually, itong mga Nephilim, no, sinumpa sila ng Panginoon na sila ay mauubos. Lahat sila, pati mga anak nila, okay, lahat ng lahi nila ng mga Nephilim blood. Yun po ang kung bakit nagkaroon ng dilubyo nagkaroon ng flooding, ang buong mundo, pinatay silang lahat aw, at walong tao lang ang natira. So, yun po ang origin ng kasamaan o kasalanan. Ang kasalanan hindi po nilika ng Panginoon, kundi ang kasalanan ay ang paglabag sa pag-uutos ng Panginoon. So, bago po ang lahat eh, update naman sa aking uh, garden ito po yung aking plot at uh, makikita ninyo lumalaki na yung aking mga gulay unfortunately hanggang ngayon hindi ko pa rin masolve itong problema na to oh. yung kinakain yung aking bok choy ng mga insekto at uh, well hopefully uh, yung mga nematodes after a few days, few weeks eh, magte-take effect siya at uh, bukod pa roon bumili na rin ako ng ano, mga ladybugs mag introduce ako ng ladybugs dito sa garden ko at uh, para mapuksa yung mga pests okie dokie don't forget to click on the notification bell Thank you again for watching. Please support our channel by liking, subscribing now. It's free. Yeah, mga katropa, hanggang dito na lang. Like, share, and subscribe. Thank you.